welcome. Wow, they have plants, literal plants here on the table. Inyuhan ninuoy ako lagi parot sa water. So pwede ka mag-rich si Larry. Si Kuan, si Rochelle, is my classmate sa Kuan. Sige ka siya, miss you gani nga. Nani kayo lagi din? Kung ano, nag-isuro ka si Air Dams, pwede po ka nilita. Watermelon melon. Diyan na sa world At my friends. Hoy, promise, first time sa ako ni ako papa wala akong mama nagakat sa akong mangoes. Tapos na. Ooh, cherry tomatoes. Wow, Mike is doing the chores. Careful. Live. ang kamuday. Ayog, ana Na, sige. Pagis This is documentation of Lyra. First time to slice a mango. OMG. So how was it? 30 years old. 35 years old? I'm not 35, I'm just 32. Oh, 30. Wala na magani ka sa kalendaryo, di ba? Kami balo. 32 pa man dyan ko, 1987 man ko. 32? Karon na nakapanit og mangga? Nakakuan? Nakaabli? Oh, dito daw is for the mango. Sige. Bantay bitaw nga pangit ha. Traffic lang. Make it perfect. Ano siya? Ako na magkuan. Ang tamis kayo mangga. Wait, ako sa ikot. See? Alright. Meg, put it there. Limp yun eh. Ako di. Okay. Good job! Alright, this is another version where JV slices it. Guys, nasa pagbalik. Salamat kayo. Di ba kayo mamakantek ko na? Sa irong nga. Hello, babies! Hello. Kana siya na siya something ano sa ear ha. Kasi Ako ha. Oh my gosh. Dapat kayo mga yun, ani? Tumot na ni Mochi. Lapa. I-asinan ko. Wait lang. It's radish. Kung ni Mochi mag-cooking show ka. Buong. Hindi mo ko. How to make. Hindi mo ko pro. Okay, highlighted ang mga uban. Napagyo ka na galing half brown, half white. Okay, Root something though. Sana ay? What do you mean? Masa to? Day, imuha. Ikat lang. Pwede mo na ikat. Half! Cut it in half. Cut in half. Masya, dili, okay na yung gano'n. So, mahitabo lang is dahil na kayo ano, paper. Ano po paper? Chiga, may ka na naman Hanggalan lang. Jai Larry. Kuha na si Lyra sa melon ba? O ka na? Si Chi siguro. pero wala man na. Ano melon? Wait lang, wala pa. Oh, nihulam siya sa imo di ba 500? Sa imo to or kay Mike? Kay Mike. Mike to eh. Wala yung mga kwarta. O gani, kay Mike ko magbayad. Wait lang. So, 1 granola pa, 165. Yeah, na yun. Yes. Very much. Siya nag-usad ba? Aileen, ang sipay na kay si Brenda. Wala. Prefer? Naka-prefer. Si Kungkung ba kay overprotective kay Sven. Flex. I'm so proud of you, Lai. Jay, gwapo dyan daw ang sex education. As in, niya na sila, niya nagmakatanaw ko. Sesame, roasted I sesame. will sip it. Like Japanese. Oh, Japanese man nga. Ano yung pinaka-popular na isa sa mga popular na Japanese? Sa ngalan nga, ang sabot na mo is, i-share po nila sa kuha. Wala na po sila ibayad. Diba? Di na nila unta i-share. Ako,
Bayad they can do, the most that they can do is na kung manghangyo ko, untay lang ihatag niya kay wala man di change password na na. Ha? As in, may ano ako pang i-shred kung ato din blender. Para mas gamay, para Sa dare. Siyempre, hapay ka na katong buko ba nga sa bandar. para po dili magguba ang blade. Gusto niyo naman ng melon o Ay, ba si Ma? Makuan food. I love you, JB. Makapublicize na ako. Ipuusan yung patis na niyahal. It's like out of context pa din kaayo. Kaya ganyan gay ko. Ay, ito sa premise. Kaya kaya gani. I'm trying to make it up to you. I'm buying your peanut. Ay, para sa birthday. sila kabuk na. Dapat subscribe pang galing Netflix sa small business. Uy, pagod sa mall. Napay Ikaw brown. naguha, pati liso yung i-blender. Ang mga bata ba? Ang mga banga. Nakay ko antin ka ng mga panglamok May ka nang off or ka ng Daga mga girl, naklaro na ako na girl. Daga may tagkan-on. Yeah. Wow. Hindi nga ako kung pali. yummy. Filariasis na. Elephantiasis na ay primary something. Ama Marias. Hey! Wow, kahilas. Wala good si Sven, oh. How's your life? Not good. Not good. Not good pa. Timing dyan mo mamalay durian ko. Durian. Pulihan na ka. Hello, baby na ako. Pulihan na ka, bye-bye. Ay, boy. Very motherly. Tulog na daw siya. Dobby, kumuhulog ba? Kaya power. Di alis ati kungkung kayo mahugno na dito akong apil pa ka. Hello, nag-shake. Oh my gosh, nag-shake ang tree. Ay, mahapak ko sa punuan. Ay, kuya! Muna yung video live sa Tinder. Tiyan kayo. Para maingon sila nga, ano ka ka ng happy-go-lucky person. Aha, like friendly, sporty.